and welcome back again sa aking Liz Tech Channel. So, nandito naman ulit si Ate Liz for another video na naman tayo. But for today's video guys is ayan, finally, magagawa na nga natin ng full review etong mga tagal nyo nang request sa akin na gawan. I'm so sorry kung medyo na late tayo. Sobrang busy lang ang Ate Liz niya. But here we go guys! In this video is finally, ma-share ko na sa inyo yung experience ko dito sa panibagong budget phone ng Xiaomi Redmi, which is the Redmi 14C. So, ano bang meron dito kay Redmi 14C? So, aside nga sa napakamura lang niya, no? In fact, ito na yung pinakamurang variant nila, which is the 4,999. Meron ka ng 8GB RAM and 128GB ROM. Malaki na itong kanyang screen size. In fact, meron siyang 6.88 large display na rin. At of course, may 50MP AI dual camera na. So, nung nakita ko to sa mall, guys, at nakita ko yung design niya, okay, bibilhin natin yan, itatry natin yan. So, since Christmas is fast approaching, perfect tong pang-gift, guys. Pero kung wala pa kayong budget, walang problema kasi may home credit naman. At ayan na nga ang good news. Yes, Ka-Techie, mapapatodo talaga ang Pasko ninyo dahil si Home Credit ay may Todo Pasko promo where you can get your favorite gadgets for as low as 0% interest. At hindi lang yan, Ka-Techie, kasi yung mga favorite gadgets nyo like smartphone, you can get it for as low as 361 per month. Your favorite laptops for as low as 602 per month. And even your tablet, guys, for as low as 278 pesos per month. Kaya naman to know more exciting deals, you can download my Home Credit app for free. Kaya umavail na kayo bago pa matapos ang promo na ito. Merry Christmas, Ka-Techie! Ito na nga, Ka-Techie, ang bagong Xiaomi Redmi 14C. Buksan na natin. As we open, guys, makikita nyo agad yung phone itself, guide, SIM ejector, 33W yung power brick, USB Type-C cable din siya, clear case. Ayun lang. So, ayan na po yung laman niya. Now, let's go on na diretso na tayo, guys, sa device itself. So, talagang na-attract ako sa color niya, lalo na sa mahilig ng purple, guys. I like this dreamy purple na Redmi 14C. So, as you can see, they're very simple but attractive talaga yung pagkakadesign. Kung makikita nyo, yung camera module niya dyan, guys, is bilog, diba? Ayan, meron siyang dalawang rear cameras, yung LED flash niya. At makita nyo sa gilid niya, guys, ayan, meron siyang volume rockers and power buttons. Sa left side naman is nandito yung SIM card tray. So, maganda dito sa mga entry level kasi pwedeng lagyan ng dalawang SIM card at may extra na slot for the SD card. So, pwede kayong mag-upgrade pa ng external memory kung gusto nyo. Then, sa lower part naman, guys, makikita nyo dyan yung kanyang speaker grills. Ayan, USB Type-C na siya in fairness. Bilang isang entry level, talagang good na ito. So, ayun lang po yung kanyang whole look. And medyo okay naman yung size niya, yung bigat niya. 8.2mm yung thickness niya. 211 grams naman yung bigat niya. So, as we turn on, ayan na yung display niya. Pero, ayan, makikita nyo, dot drop display pa siya, no? Hindi pa siya yung punch hole talaga. And ayan, meron pa siyang konting chin dito sa baba. Tapos yung bezels niya sakto lang din naman. Bilang isang entry level is hindi na siya bad. Sa kanyang screen quality, guys, ayan, IPS LCD po yung kanyang screen na may 120Hz po daw siya na refresh rate. So, in fairness ha, 120Hz refresh rate na siya bilang isang 4,000 plus lang na phone. Ayan, so far malinaw naman siya. So, ayan, as I scroll social media, in fairness, mabilis siyang mag-load ha. Though, hindi nga lang siya gano'n talaga ka 100% smooth, pero hindi na siya bad as an entry level. Na naloload naman niya or na-refresh naman niya agad. No, maganda naman yung transition niya in fairness sa kanyang refresh rate. So, ayan, nakita niyo na po yung kanyang display. And in fairness, hindi naman ako binigo dito sa bagong Xiaomi Redmi 14C. Xiaomi Hyper OS na rin pala ito, based on Android 14 na rin, which is nice. Yung storage naman niya, as what I have said a while ago, malaki-laki na itong variant na ito, 128GB. Meron din silang 256GB na storage. So, depende na yan sa inyo kung ano lang yung afford niyong price. 5,160 mAh battery na rin pala to. So, ang laki na ng battery capacity nito as an entry level. And that's good na nilakihan nila yon. 18 watt daw ha, yung charging. But, yung power brick niya is 33 watts. So, anyway, malalaman natin to kung fast charging ba to sa testing natin. So, there makikita nyo naman dyan as we tested it.
Yan, Ka-Techies. So, makita nyo from 6%, naging 23% siya after 15 minutes at naging 53% after 45 minutes. So siguro mga 1 hour and 30 minutes, mafu-fully charge na ito. Pero ayun, at least naman yung battery life nito is solid naman din. Based on my experience, matagal po siyang malobat. Like, pinaglaruan na namin to, nanood na kami ng movies. In fairness, matagal po siyang malobat talaga. Masamahan ka naman niya in a day dito. So, good na to ha, sa mga kids, sa mga titos, sa mga titas, gusto ng second phone, ayan. Magandang backup phone na ito. And so there guys, sinest na rin namin itong gaming na rin. For sure, inaabangan nyo yun kung mapaglaruan mo siya ng games. Honor of King. And in fairness, na-surprise ako na high frame rate siya. And naka-ultra setting. So there guys, sinest ko Honor of Kings. At in fairness, playable siya sa kanyang presyo at sa kanyang chipset na MediaTek Helio G81 Ultra na siya. So, nakita ko naman na maganda itong chipset na ito. So, anyway, there makita nyo, okay naman yung aming gaming performance. Na-enjoy naman namin so far. Though, meron siya mga minor lags. Do not expect too much ha when it comes to the gaming of this device. Kasi, guys, again, entry level lang po ito. Baka naman yung iba dyan mag-expect ng super smooth talaga na gaming performance. Napakamura lang naman ng phone na to. Pero, ayun, for gaming, mapaglaruan siya. At least nakita nyo naman dyan. Sa camera tayo, guys. Silipin natin itong camera ng Redmi 14C kung maganda ba. So, there, nakita nyo naman, meron siyang 50MP main cam. Another supporting camera na 2MP for the depth sensor. Again, wala po siyang built-in stabilizer. Affordable lang din naman siya. Yung front camera naman niya, meron po siyang 13MP front cam. At there guys, ipapakita ko sa inyo yung mga testing ng ating rear camera, sample shots, and of course, the front cam. Hindi lang siya ganun talaga kabilis yung processing no, ng kanyang camera. At hindi din naman siya ganun talaga ka-super detailed. Especially the focus of this device. Pero kung makita niyo naman yung mga shots niya sa outdoor, makita niyo naman dyan yung quality na hindi na siya bad as an entry level. Itong ganitong quality ng camera. So, pwede niyo na rin itong gamitin for your family, no? To keep memories. Pero ayun na nga, no, dapat mag-picture kayo, hindi malikot yung kamay niyo kasi magiging blurry yung kuha kapag malikot. Ano yan? Sa front camera naman niya, Ka-Techies. So far, okay naman din. Kanyang price range is hindi naman din bad. Ito kanyang pinapakitang performance. Same sa kanyang portrait shots. Makita nyo naman na maganda naman din yung separation ng background sa object. And so far, malinis naman din at okay naman yung portrait niya. Dapat talaga proper lighting lang para mas maging maganda yung quality. At least nakita nyo dyan yung mga sample shots natin. At hindi naman ako binigo din kasi okay naman din yung camera performance nito in fairness naman. So, ayan, nakita nyo na dyan na yung camera performance sa front and sa rear cam is hindi na rin bad, no? Sa kanyang price. At yun na, manage your expectation. Kasi naman, 4,999 pesos lang po ito. Pero, kung i-flex nyo to sa iba is magandang panglaban na rin etong kanyang design, guys. Parang mamahalin na rin siya, in fairness. So, ayan, yung mga nagustuhan ko dito is, first talaga is yung kanyang design at yung color. I like it. Though, mabilis nga lang siyang mag-attract ng mga fingerprints or yung mga smudges. So, kailangan talaga is malinis palagi. So, yun lang. But again, the color, the design, it's nice. That's plus points. Then, yung kanyang screen size. Kasi ang laki ng screen size niya, 6.8. And isa rin pala sa na-appreciate ko dito is malaki na yung storage niya. Kasi 128 na. And yung RAM na rin niya sa kanyang price. Then, of course, yung battery performance. Yun yung mga factors na na-appreciate ko dito. Ayun, guys! So far, okay naman yung experience. How about you? Ano may ko-comment nyo sa performance niya? Feel free to comment down below. Maraming po salamat, Ka-Techies, sa panonood. And see you again till my next video. Bye!